Hello! Hello! Good evening, police station, mga barangay tanod, mga prime minister, mga kasisi, mga kaibigan, mga fake friends. Pasok! Share ang aking live para may blessings. Ngayong gabi na ito matitikman nyo na ang Rabanos. Rabanos na galing freezer. Shout out yan sa admin ko ha. Rabanos nilagay mo sa freezer ha. Makilaw kaya Rabanos. Kag magprito tayo sang pinakas. Ang pinakas, no? Gawin ko sweet and sour. Sweet and sour. No? Marunong kayo magluto ng sweet and sour, ha? Yun know, guys, plada ko ni ka ba magluto sweet and sour. Nga pinakas kaya hindi ka mo blagwapa. Live na ganyan subong. Live tayo bias at like, no commercial break. Ako si Rica Imbang. Hindi adlang ang kahirapan, hindi adlang ang bangs para magluto. Maluto ko dayo. Hindi porket may bangs ka, hindi ka na magluto. Maluto ka pa rin. Share yung live ko bago kayo magpa-shoutout. Kung hindi nyo mag-share tapos pa-shoutout kayo, tawag yan irresponsable. Huwag kayo irresponsable. Shoutout Eric. Dapat i-share nyo. Doy, may share bands kayo dapat. Doy. Oo. Para mas... ayun na sa ayun na sunog ng akon nga pinakas. Ginaw. Sandali lang na sunog. Nagiging yung pinakas ko yan. Nag-aso-aso ang kalahat. Sandali lang. Lagyan natin ng mantika. Hinayon ko lang kalay. Para sa nagbabagang balita. Ang balita nasunog na. So, I will choose happy, no? Kahit ganito lang ang ulam. First and foremost, I would like to see na ilagay nyo yan. Kasi hinayon talang kalayo. Kay limuon ko na sa sweet and sour. Kanya apait pa ni sa sakang ni Marites. Muna na siya. Pinakas. Ayun. Tapos mag-iyad tayo ng radish. Ayun. Nagutom. Nasaan yung mga pansay? Hi, Jean! Jean Pangan, good morning. I love you. Nakalimutan ko mamaya na, Jean, ha? So, maggagawa tayo ng salad na Rabanos. Kasi ang aking admin, ambisyoso. Nilagay yung Rabanos namin sa freezer. Tsura ng Rabanos. So, saka nga nalata. Good evening. Done sure. Thank you, Milby. Jigo. Muna sa magluto Rabanos. So, those sirulan nila daw. Frozen yung Rabanos namin. Nilagay niya sa freezer. Gago ni tatay. Shoutout sa admin ko ha. Nag-frozen mo ng Rabanos. Normal ka. Kala mo yung sa Rabanos ice cream. Wala pa siya dito, ho. Ara na sila. Pasudlan sa kailang pusan kulo yung kakahoy. Tapas! Di ka mo nagaling nga ang Rabanos. Kimutang mo sa freezer. Shoutout sa kay tata. Maluto ko Rabanos doy itsura ka Rabanos so frozen no nilagay sa freezer basi ko makalata ni unto ta. Good morning. Buto mo bala ang Rabanos gibuta mo sa freezer. Hello. Ang ugal na tawa basta mabatok ko. Lasing ko na tapos tol. Tinga ang Rabanos kin freezer mo niya. Mati ka butang. Siguro na nagbutang. Tong, ako na. Siguro nagbutang. Doon tamo ko nga duwa. Kamu lagi di kayo tawa sa balay bla. Ano? Hindi na makiyado kay gining frozen na ho. Gago, similat iba yung bago. Wala ko nakikita ng Rabanos. Mga Rabanos, kagkamatis, kinabutang yun sa freezer yun man. Sa dito sa inyo, amo na ho. Wala may payre. Tingnan butang nyo sa freezer nyo. Nagaway-laway na ho. Ayan, tuturuan ko kayong magawa ng salad de radish. Ganda-ganda ko lang ho. Parihos, tasudahan, madam. Yes, prito ka muna pa. Pinakas. Hindi ka mo magsinuplada, kayo mag-ininta. Wala na kita ni may mahimo ka. Laban na kayo sa buhay nyo. Sa buhay ngayon yan, diskarte, kailangan. Nami pagit kong asawa nyo, maganda, mabait, masikaso, marunong magluto. Hindi kay puro lang bika. Tapos wala sudaan pag abot nyo. Doon ka namin na pakdulon. Dito ka mo mag-asawa kayo ng babae na magaling mag-diskarte sa kusina, yung matipid pero masarap. Hindi kay sawa nyo yan, puro na lang lipstick at saka ano. Gamulod. Bawal ngayon dahil grabing isda ngayon dahil grabing presyo ng isda.
Mahal pas baboy. Tapos ang mga Sintos blan to nga. ang mga panakot, ang mga sahog ay ko to katumbal be. Tumatumbal Hindi kayo prank ta naman kumukron. Ngimok lang ano to na Kaon. Ate, Ha? abot ka. Timo ko nilaw din to. Kakaos manok ah. Gatililil ang mga manok sa kakahangon. Ito. Latawa ni pinakas. Oh. Alis ka na. Wala mo nang buti ni Nainay. Hinay na mo kay imuon ko niya kuha ng muon ko niya tawag dito sweet and sour ang langgaw kag ang ano ko ato langgaw kag kalamay. Tuturuan ko po kayo maggawa ng sweet and sour no. Sandali lang ha, sweet and sour na pinakas. No guys. Shout out! Ayan nagalit si ano si Girly. Girly ano problema dahil ba't angry yung emoji. Kung wala kayong pambayad sa kuryente, huwag mo kayong idamay ha. Nagla-live ko dito. Makabunukin ko karon kutsilyo ko lang. Kung hindi kayo nakatanggap ng mga 4-piece, hindi kayo nakatanggap ng first wave, second wave, huwag mo ko yung idamay ha. Huwag angry-angry sa live ko. Naano ka? Naano? Nga ka nag-angry-angry kayo sa live ko? Bunuon sa kakaro ka kutsilyo karon. Biskan vlogger, blaya ko yung pamuno ko yung vlog. Pati tubong na rin naman. Nga nag-angry-angry ka de. Paila ko yan, tubogin na rin ko yan para cold ni kaunon ko. Sa nason ba mga amoni ba? Hindi ka ba ibutan sa freezer ba lang? Oh, law ay nagidyo ko. Nagimok niya ugang pinakas ang lamayo. Hindi na sa lamayo, ugagin saya. Butang nito aning iba no buwas na na. Tapos lagyan natin ng kamatis. Ayan siya, ang ating produkto. Piki, baling la. Asal. Piki, baling la. No. Naglubad yun. Diyan. Diyan. Why na ika? Kasi di ka guro. Naglubad mo. Diyan. Kita rumah. Adiyo. Pikilo. Fake. Fake ilo, fake. Di alang-alang gold gaga. Why na yan? Importante wala kakatol. Adiyo. Oh, nagwa gid siya oh. May idulugay pa na malabutan pa na texture. Gaano gina-expect mo yan? Ito. Di pala, tao pa din sa Palawan. Di pala, tao din ito niya. Lagyan natin ng mangga. Di pala, parang sa Rosa, mama, yung gawad niya, ano? Di ba yung tao sa? Okay. Ang pinakas niya yung briskara na yun. Nung kaya na nakakaba-kaba. Hindi ka... Apa? Rabanos ni sudaan ko ya. Gado kami subong. Wow, John Mango. Lagyan natin ng mangga. Mangga na may rabanos. Mainit ko kulaktan ko pag ginig ka ng mga tamtaks. Gato na ba't ang video yung nanay ito? Pagsulod siya sa kasi muna. Singo. Ano ito ng nanay ng aga? Singo nagpakal sa iyo. Ang ibo, ito nga bulbulan mo, lagi pangalan ng mga ibo. Sulod din na, lintik piyangak. Hindi sa virgin gali. Wasak ng tinggil. Ba mo lang pusan. Takakaroon ka rabanos karon. Bala mo galay. Kung nagalay ka mo binastos na mo ya. Sungat yun na daw. Bilak niya mo. Ikot ko tsara be. Kalamunding dayon niya daw. Hindi matat. Nyapon kita sa food for the gods. Sibuyas nga daw wala buwas. Sumate sa ronda. Kalamunding dayon. Kagyutay nga kalamay. Ano lang kamo kung mapatay ko. Wala na may maluto sa inyo. Hindi na kamo kabalo magluto. Ang nabalaan nyo hiya kung ano lang yung mga posisyon. Bika. Ay na ni si tata. Hindi ka mo bala mag-amos na. Ang ano to tinigang na tawa to kay bas makao naman ta kung wala pa ang tinigang. Pinapang-amo ko lang na iyagaw kay Tumbal pa kaya? katumbal nga daw wala buwas. Kay kami mga hindi madada. Tuwabi lang. Lima. Si Tuwalang lang. Kalamunding. Lagi ko lang dyan. Kalamunding kay ko to ano strainer.
Sili. Hindi Taiwan. Sili, strainer. Ang strainer galing Japan. Ang pinakas amin. Ito mo, tingnan ko muna lang. Hindi ako black. Hanggang angry black agad. Kaya yung mga buisit na sila. Paluto lang ni tao na guys sa isa. Langka. Nahubog ko lang kagabi. Ninain din dyan. Hibi naman ko ha. Ang tata, kamamoy ko tata. Buligi ko ta. Hindi ko pagpabay. Mamo ko na. Tubog sa gabi, guys. Kain kayo ng mga ganito na pagkain ho. Pang mayaman. Huwag kayo aasa-asa ng palagi sa katulong nyo kasi mga katulong napapagod rin yan. Basta ko na nibla, dre mix, no? Oo, kuha ako gas ito. It's really cold. Kaya maluto ko. Kuha lang ng rabanos, ibalik to sa rep. I-pressure ko naman. Hindi! Kita yung nga rabanos, gina-freezer. Yung mga normal man sila ng mga tao dito. Yung rabanos, nilagay niya sa freezer. Ano ka? Ibak na sila pong Ano yung pinaglalaban nyo sa freezer, yung rabanos? Ibak na lang. Charging. Wag mo ko lang. Namit ba? Yung charging ko. Yari ko kamatis dahil cherry tomatoes. Ito mga cherry tomatoes. Ugas ito. 10 na cherry tomatoes. Damihan natin ng cherry tomatoes. Ang aking sweet and sour. 2, 4, 6, 8. Damuan kayo makaladunot lang ni karon. Nahangtaran niya mga dulutok ng kamatis. Kaya lagay natin sa gas ito. Gas ito. Dali adagan. Lintek ka dyan. Pa binutangin. Ano ni sa nga man? Balaan din niya ba mix lahat? Kung diri man niya ginbutang niya oh. Tigam ni bagol nga tao ni man. Paugasan ko gani kay mix lahat kung diri man niya ginbutang. Tawa niyo ba? Wala ni ginhawa nga itong tinakas. Wala man ni siya naluto man. Ang karaho na mo. Inay lang shout out naman sa dali lang kasi magluto pa ako. Kung shout out na tayo shout out, gutom na yung lula nyo. Baho kayong rabanos ng gabaho. Muning baho sa basang kilala ko. Baho sa'yo pala iba. Ginagaluha ko sa toothpaste at saka toothbrush na galit pa siya. Yung kaibigan ko babaho, hindi nga binigyan ko ng toothpaste at saka toothbrush na December na galit. Sino ang magbibigay sa kanya? Kung hindi ako. Yan, ganito lang yan. Huwag kayong magluto ng ang piga-pigain yung rabanos kasi lalo siyang pumapait. Namit. Ano na pa namit? Kasi nanay, lagi na kumos-kumos. Ano ni nanay? Saan mo na kumos mo na? Nakubos sa kamot yan. Saan naman yun, Maze? Sarap. Si Geoffrey James Liana, 99 star. So ngayon, gagawa tayo ng sweet and sour na pangmalakasan na sweet and sour na hindi nyo panitikman sa buong buhay nyo. Ayan. Tinakas. Pagbinog yung kabuhay, subong lang akong makatilaw sa amusin na kakanamit namin. Masarap talaga ako yung magluto. Dahil masarap pa ako magmahal. Iwan ko bakit ako yung iniiwanan ng mga lalaki ko. Masarap naman, magaling naman ako mag-deep throat. Sagad-sagad mo magtuwad. Ay, ang buhot sa ilang, naging bayaan ko nila. Hindi na kama, malalik na kamo dito ako. Mamot na mo ko ng total. Ubog ka na, nag-inom-inom ka mo tuguro. Lugay ka mo kabiyay-biyay kung nakainom ka mo ha. Uy, wala yung ginagawa ka. Uy, kaya tayo misklahin na. Kalamatay ka mo yan, ako pa yung malitian sa pamayad ka mga ano nyo. Hindi ka mo inom. Limon mo. Basig ba lang kalatakta lang mga sarakangan yung sa motor-motor na nga ako, padadaan motor, ako pang malintian sa pamilya nyo. Uy, kaya akong ginom niya. Yung kapoy kaya lang pangaklat sa minto, kaya ginagmisla. Dapat, huwag naman yung unod, ulong gasolay. Ibig nga magtudog, hinayang nang dyan. Ang amon sudan ulo ka bulldozer, siya yun ni Magding. Kay Magda. Ayan.
So tapos, pagkatapos natin prito, ano natin siya. Wala man ikakalayo man. Anak tol, dako ng layo mo. Ay kung hilaw ni kulaw, ay ni karon. Oh, dako ng layo. Ang mantika, di ka kaubos, ginasuyop nyo. Pero meron tayo wala mantika. Vlogger ko na, mo ko mga followers, tapos wala tayo mantika. Uy, shout out si Miljan de la Cruz, oh. Meljan de la Cruz, I love you. Ito, saan ka pinaka mo damo comment yun. Yes, Meljan, I love you. Si Jun Pangan. Good morning. Yun, luto na siya. So, pagkatapos natin, tanggalin natin yan. Ilagay natin ang cherry tomato. Ito ang luwag. Tapos langgaw. Ibutang sa yahong. Ang sili nga nabuyo na ano. Ito ang sili nabuyo. Ang sibuyas nila ang ginabaligya sa Libertad, oh. Namuhi na. Tapos kita ka mahal, bukagon. Ito, mga butigon. Hindi na muna. Ito, hindi lang dito na nabuyo. Hindi na muna. Ito, hindi na pala nga ano. So, next item is, dahil ko ito yahong. May ano tayo, asukal at saka suka. Yahong ano gamay yung Aligin nyo ko, ano sa akong mga ulubrahon, hindi malukoy, makapos siya yung magding. Dapat pagkain kayo, dahil. Sarapan nyo na yung dahil, hindi yung magkain kayo, naiinis kayo kasi hindi masarap. Sarapan nyo na lang. Kaya nga sweet and sour ito para yung pait ng uga, pag ang ano lang gaw, i-mix ganyan. Nan. Maslom na buson ko nang wala naman gali. Lahit ng langgaw mo. Sige lang, maluto man sa Japon. Ano nga naman yung ulit ito? I-mix natin yun. Daragis mga 50 stars. Cherry tomatoes ang gamit ko dahil. Thank you sa 50 stars sa mga stars vendor. Ha? Wala niya kalamansi. Ala, may kalamansi na impo, no? Sorry, may kalamansi. May kalamansi. Dapat itain mo madungog. Pagkain po ito ng mga dog. Ano? Pagkain po ito ng mga dog. Tapos balik natin ang ating pinakas. Tapos lagyan sabaw. Suka na may asukal. Ilapot ka maglapuyot. Kami kasi ba kung buong bibili mo? Tayo gusto na kung ano niya magiging ano na siya. Amo ito tinatawag na adobong daing sa Tagalog. Adobo po ito. Kaso baslom. Naisama yung balat ng kalamansi. Kung tayo gusto na magiging ano na siya. Yan. Pag na ano na yung kaasukal at saka yung suka, mag-mix na. Perfect na to. Ano ka na? Damak-damak na si Irito.
Dito ka mga kao ka mo gani ano? Kanamit pag gising. Paano nga dama kay kuana ng tawag ni? O si Kala. Ayan po siya yung tinatawag na sweet and sour na pinakas. Kamu na sang sweet and sour nga pinakas. Lugay ka mo ininta kay oo. Hindi ka mo ni kabalo magluto. Ano balaan niya ininta lang gid. Lugay comment sa hindi nami ha. Kay madumugan tagi ka karon. I-ready na tong kanon. Bago nga kanon kay madada ko ya. Hindi pa sila ma-convert sa kalipayan ng iban. Mga agi man ang gabang isa-isa, mga lawilaw ay man ang iban. Wala man ang kwarta gani, do hindi man nagay ka ako par motor gani. Luto na. Kaya ano nyo ko. So let's proceed. Kuhaan na ng mga ano sang labisa kay madada ko ya. Gutom ko ako na ito ichidihon mo na yung mga comment sa iba nyo wala ka ginari ganaron sa ilang do hindi man nagay ka balo mga tag star. O may rabanos ko ya ho. Kain yung kutukan noon. Dojo payuki ko yung balag agahan na nila. Naibalag uya ko sa Chinchans to. Mga madad, good evening. Welcome back to my live, no? So, wag ko kurap, wag itchos, laban ng sa buhay. Kung ano nga mayroon sa lamisa, pasalamatan natin sa Panginoon. Biyaya po ito sa langit. At saka simpre mga ganito. Di galing dito sa inyo, dahil sa mga binibigyan nyo din sa akin. Sa mga nagtatanong-tanong, bakit ako umiiyak-iyak sa aking mga live? Umiiyak-iyak po ako ngayon, bago kong talent, mga pagdating ng pizza 15, ayan, may bayaran sa kuryente. Tumiyak pa ako 15, papunta pakanto 15. Hanan magpizza 29, naman mahibi naman ko na. Muna sa mong talent ko, yan, may saging pag ko. Saging pa lang, kabahan ka na dahil, balat pa lang dahil. Panit yun daw, ano? Si Jane Mamak Lagunday, 174 stars. Thank you, kanon ito. Thank you, Madam Jane. Punasan mo na ang lamisa, mag-eating tayo, eating. Wow. Tuturuan ko kayo kung paano kumain. Hindi ko kayo tuturuan kung paano mangloko. Tuturuan ko paano kumain. Kendra Ugod, 50 stars. Thank you, Kendra Ugod. Namit ba na ito? Urbanus. Uy, ano pag isudanon mo? Ang saging mo sa ilo din. Gaya na ko ito kanon, matangil yung kamakaon. Go, baka may bayo madamay pero tika init de. Kaya di hangin. Sarap. Manghang. Ayun, lapang is real. Ay, buto mo na ba tumba akong cellphone? Damo na sila isang may makita. Yan, pati kalan. Ano pa ang gusto nyo? Kita ka, Sheila Tabi, 50 star. Ay, damo mo na sila ireklamo kahit ko sa kalan. Bot, apalimpyo-limpyo ang mga hitaan na ito man. Ano pa ginang mga i-comment nyo kay gutom ko wala na ko yung time. Thank you Lord Jesus sa pagkain. Sweet and sour na ano? Sweet and sour na uga. Sarap-sarap. Ano mo kami ito, Tol? Ha? Admin niya po kami at tutulong sa mga... Kangkagali. Mga assistants po. Mga assistant niya po. Admin. At saka admin. Pinagaling tayo, hindi po yan. Ang. Ay. Sarap-sarap. Kangkahang tol. T-shirt. Tulong kami ya. Iga na dito lang t-shirt. Kung ano tulo. Subtila ng bala. Kaya bala mo mga followers na na. Ma'am Miktok. Okay na ma'am. Naka-t-shirt ako ma'am. Mga maninay mo na. Dapat i-galang mo mga ninang mo. Madam Rades.
Rabanos. Radish po, radish. Admin niya po ako at ang isa po, katulong po, assistants. Assistants po. Siya yung nagbabantay ng aking live moderator. Assistant niya po yung isa. Ako po nababantay ng nag-aangre, black agad. Sarap. Yan, naluto mo na yung wala ko? Okay. May pinamalahan pa to. Lumalahan, ito po ako. Tang ko. Sarap baladam. Mga dito, admin ko. Boyfriend ko noon, admin ko na ngayon. Ang ulam ko, sweet and sour na buwad. Sobrang sarap. Bahaw pa dito. Bahaw dito ya. May bahaw pa unahan yung bahaw. Bahaw lang. Diyan pa wisan ako dyan. Butangan sa buya pa ng utog-utog. Natin kain yung bahaw. Sarap ng mukha ng sweet and sour. Na, may kidya tsura ka sweet and sour yan. Ang gusto ni Billy, good. Hindi pag lamutaka. Si May Taparkin, 200 star, thank you. Pero Thank you, hindi pa sabor kag tawa ang live mo. Enjoy your dinner, regards from Portugal. Shout out to Portugal, madam. Sino pangalan niya? Si May Taparkin. May taparkin. Kag si taga Cebu 50 star mo suki. Thank you so much. Si taga Cebu, langga-langga. Panahon ngayon dahil, importante dahil. Grabe ang panglasa mo. Ani mo ang ganda ng katawan. Ani mo kumpleto ka sa bakuna. Kung wala kang panglasa, ang buhay natin ngayon, hindi natin niya masabi habang buhay dito, lifetime to. Tingnan si Aquino ngayon. Di ba? Maraming pira pero may sakit siya ngayon. Ipanalangin natin si Aquino. Kahit kumplito ka sa bakuna, kumplito ka pa sa vitamina, kung wala ka kwarta, mangluya ka. Correct. Pag wala kang pira, manghina ka talaga kasi ano ibili mo ng mga ganito? Namit ka dyan. Butangin niyo rabanos. Yan, ito. Sampat kay balaga. Dyan mango pa to. Kawawa naman si Aquino. Kahit papaano, naging marami rin ang mga Aquino na ambag dito sa mundo dahil. Kaya at saka naging idol rin natin pag-pray si Aquino dahil. Gaya ko taan niya ano ba? Kasi bahulay ko. Tuwalya. Hindi ko niya kay galain. Ako masyag ko nilitipanyan ko yan. Kaya po, pawis ko nga. Ko. Pawis na Jack pa. Paul Arban, 75 star. Thank Ay, you. Rika, basta ilong gawak. Basta ilong gawak pa. Matya, lingaw, kagidya.
Basta Ilongga maganda. May bangs pa, Kahit nga kumakain ka lang, pero maganda ka. Kami na mga Ilonggoy, aday. Grabe kami lumamon. Halimbawa, katapusan na ng mundo bukas o susunod na araw. Halimbawa lang, may baon ka na sa tiyan mo ya. Kung magdilagsanay, kung takbo at bundok, may laman ang tiyan mo. Sarap. Hindi ako ya. Kahit ang tubo naman. Sarap. Ako lang. Magugas mo ko ng kamay. Ganda-ganda, ganito itsura pagkatapos umiinom tubig gripo. Tingnan yung tubo ko ha. Nilagay ko sa rep. Yun. Para lumambig. Ito yung dessert ko. Kami ng mga Ilonggoy. Ito yung dessert namin yun ay. Si Mar... Kuha na yung Mar, Dan Bilyones 50 star. busog-busog ko malaga. Tapos unahin muna natin ang saging. Ang saging ng itsura ay mukhang nakakatakot pero ang laman sobrang sarap. Kinikilo na ito ngayon. Balatan mong saging, ganyan. Ganyan ang saging din, nakakatakot ang itsura pero ang laman nyo din, sarap-sarap. Excuse me, bagras ko. Sorry, Lord. Grabe naman ko kumakadigay. Barbie ang itsura. Pagkatapos, pag magdigay, kalabaw. Basta saging, umuungol kita ko yun. Sapa. Dalawang saging araw-araw para makumpleto yung potassium nyo dahil para hindi kayo malumpo, lalo mga mister yung mga manyakis. Kung ano kaliwat, basta ba mo na? Manyakis mga mister nyo, kain kayo ng saging para makalaban kayo sa kanila. Kahit ganito lang ang itsura ng saging, di makakatulong pa to dahil. Ganito ang mga profesional pag kumain ng saging dahil. Cecil Ermac Pilones de Duparco 99 star. Thank you, madam. Next. Ganito kalaki at ganito kahaba, ganito katigas. Kakayanin ko. Galing rep to. Kao mo saging ha, hindi nyo napulata, maluon ako. Kung dami pagkaon, wala akong gana magkaon. Ibang mga kagbay. Yapon. Sarap-sarap ko. Cold ang tubo, day. Ito lang yung dessert ko, day. Tubo. Dapat bigyan ko ng star. Kaya pa may pambayad ako sa dentist ko. Nang isang araw natanggal yung isa kong unto dito. Sige lang ko hawakan. Nagay doon may nausapan kong tigaw. Unto ko na gali. Si El Sofia Gomez. Madam! Si El Sofia nandyan. Tainday, good morning. Shout out kay El Sofia. Pupunta ako doon sa anak mo na si Princess, no? Si April. Magpaayos ako ng ngipin ko doon sa Smile Aesthetic Dental Clinic sa harap ng Camellia Homes. Shout out kay Madam El Sofia, madam ko na best friend ko yan, na kapitbahay ko, na pamilya. Guwapa mo ko, dam, sa buhok ko, dam. Nagpaganda ako, dam, naglagay ko ng bangs. Kaya palagi ako binubuli, dam. Sinabihan na, Erika, pangit-pangit mo na vlogger, dugyot ngayon! Ulatan nyo kayo, nagmag-usar ko maksipel. Si Tisinap 100 star. Tisinap. Ako si Erika Imbang, Barbie ang muka. 2x2 ang baba. Walang arte-arte. Humble. Iyakin, pero palagi ako yung umiiyak pas tapit sa 15, pagkatupit sa 29. Umiiyak ako 2 bisis sa isang buwan, 15 at sa kakatapusan. Umiiyak ako, ibi-ibi ko na dahil para magbabayad sa tubig at sa kuryente. Content pa yan kasama pa yan sa script ang pag-iyak-iyak.
Kaso na sabi ni Christina, pag umiyak daw ako, yan daw ginakusok-kusok daw mukha ko. Nakalaw-law, agad sa akin, umiyak si Christina, pag ganyan-ganyan. No? Na ako yung umiyak, grabe ako umiyak. Doon ko karabaw ko yung mag-iwi, doon baka. Pang-uto to, boday. Kami nga mga Ilonggo, grabe, kami dam. Kaya dito sa Bacolod, maraming diabetison dito kasi malapit kami sa tubuhan. El Sophia Gomez Ramsden Star. Siyempre palang gaya ko na bala, Madam, Happy New Year! Ay, ang buta, bis ka ulihin ng Pasko ako, salamat yun na wala mong gaykom lagi nakalimtan, El Sophia. Follow kayo kay El Sophia sa kanya mga live, may mga kwintas-kwintas dyan, mga relo. Ay, kami namin sa kanya mga produkto. Bili kayo dyan sa kanya, kaibigan ko dyan sa Japan. Nasa sa Japan, 3rd floor. Hindi natin masisisi yung mga bata sa mga bundok-bundok bandalay. Hindi lang na-check up ng doktor, may mga diabetic yan. Ikaw pa naman na buong araw nandun ka sa tubuhan. Pangos ka nga, pangos tubo. Ako yung dati, pag pumunta ako sa tubuhan niya, lain niya tubo, ginapangos ko ya. Gapang abuno kami sa sunod kampo. Ako yung pag pumasok ko sa tubo, iba yung kinakain ko na tubo. Baliktarin mo ang pangalan na tubo. No? Ano baliskara ba lang tubo? Bala ano nga lang sa tubo? Baliskaron mo ha? Buto. Ngay. Ang muna nila kaon ko na di sa... Sarap-sarap. Lala ka luta niya. Di nyo kawat. Wala ka kayo ko. Dapat kabalo ka mo mga awat. Pero Nilo Binavista, kag nga Margie Binavista. Ay, ginatagin ni nila. Nang Nilo Binavista, kag Margie Binavista, salamat kisto boday ha. Boss nga naman. Tani saging naman ipadala mo din na sunday, mga balinghoy day. Boss nga naman kami. Basta may balinghoy, boss, nita ang balinghoy. Kami tinabal ko doon. Yan. Baka na sa bitong gamot ko. Bisot, ginawa ko boday. Si Camel Barrera Maragran, Binavista. Thank you so much kay Camille. Sa akin, Dam, sa amin nga mga Ilonggo, kita mo ngipin namin ganyan, kaganda-ganda. Sa tubo lang yan. Aliha sila, Brenel. Kasi dati sa may mga bundok, hipot, wala na, kagudahon man sa iya nga live ko. Di nagkakompetensya sa akon, man. Sino nga ngalan niya? Aliha sila, Brenel. Doon ka pinagustol sa kwakalo. Sino? Aliha sila. Aliya sila. Tapos ano pilido ya? Laba. Bringila, Oo. Camarles. Bulba, laba, diba? Aliya sila. Ano? Bringilya, ano? Kabalyes. Welcome to my life. Magkano binigay niya? 50 stars. Gawin mo 75, di mahaba yung pangalan mo. Tay-tay. Joke lang yan na wag magalit ha. Dati ginagawa namin to ng bata pa kami. Wala kasi kami mga toothpaste, toothbrush. So pinagawa, sabi ni nanay, ang mga ngipin yung nanininaw-lilaw, pangos ka mo tubo. Ito yung toothbrush namin. Tututuon. Nang lumaki ako, doon ko lang na-appreciate na ang tubo pala, nagpapalalinis ng ngipin. Ang unto mo nga doon nagpasay kay yellow corn niya maes. Gaputi na ga, tutuod. Nami pa giniyaga kung ano, kung doon ginahipa-hipa ka bala, itong kainin mo. Oo, may hipa ka, pinapaano kami ng nanay. Yung awas bala, abdo mo, yung abdo mo, umapaw. Ito yung ginagamot ni nanay sa amin. Dahil kinapakain niya kami may trabit at saka ganito. Joy! Ano nasa ginawakal mo da? Dati sa tubuhan, tubo ginatira ko day. Pero nung nag-edad na ko, hindi na tubo ginatira ko. Yung tubuhan, ginawa ko na lang pong bakasyonan. Si Barbs Jimenez, Binavista. Thank you, Barsi Mini. Gcast lang ko, mabawi, liwat. Okay lang po. Alidia, ayan, Alidia, joke lang yun, doy. Uy. Alidia, Saila, Brigila, Cabarles. Oh, yan, thank you so much sa balaba. Galingadan mo to, doy. Gasto na tinta, galing sa papel. Ipa nung bunubuan lang na bala, doy. El Sophia Gomez, it's time, di ba, bang-bang? Grabe, ang support. El Sophia Gomez ang malakas ngayong gabi. You are the winner. I love you. Siyempre pa, kababayan ko yan, kapitbahay. Mga anak niya, kung nag-alaga niyan dati. Dahil ngayon, nandiyan sa Japan, humble pa rin. Dahil lang nakikaginoot. Dahil mo kagwapa sa akin. Monitsura mo kung kapangos ka tubog. Ang mga bold star, balaga ho. Kumamo no. Mga bold star, pag kumain ng tubog, ganito. Oh. Ipikit mong mata mo habang kumakain ka ng tubo. Katigaman ng blat ibay naman.
Ang pinakalas Makakwarta mo tatuod, makalata man unto. Panindigan ko na. Magkapira man tayo dito to sa live natin. Pero yung parang yung isa kang ngipin, nakakaskin dyan hang ay na ha. Kagapon lang, nagipos lang ko. Hindi po ako umimik. Kasi kung sinabi ko ngipin ko, na isama ko sa may pinangkusan sa tubuan, ano sabihin ng viewers ko, tumahimik lang ako ha. Ganyan ako yung kahit nasasaktan na ako, di lang kayo daw may tinga. Makadto ko sa dentista, tapos nga daw kay ano, sa may smile aesthetic, ipalinis ko itong ngipin ko. Pabutaan ko ni Unto, kakarbaw na. Okay. Palagyan ko na kung ngipin na kalabaw. Dahil sudaan ko na yung rabanos kag pinakas. Gin sweet and sour kung pinakas. Nami, gin mablang kinakas dahil. Basta kabalo ko lang magluto. May arag ina pinakas, pati pait, ara namin to. Kag ang rabanos nga ginkilaw. Nanangkot si... Magkano po ba ang equivalent ng 500 stars sa piso? Hati kami ng Facebook. Ito 50 pesos po sila, madam. Oo, dapat si Gcash nyo ko para diretso sa akin. Oo, maghabol. Malapit na lang birthday ko na February 21, dahil mabakal ko yati. Sa birthday ko, magbigay ako ng bigas sa tubuhan. Nag-iipon pa ako ngayon yung mga binibigay nyo. Iniipon ko kasi sa araw ng birthday ko, 5 kaban ng bigas ang bibilhin ko. Tapos grocery at saka noodles, tinapay. Pamimigay ko yan. Promise. Mark my words. Tandaan nyo yan. Sa birthday, araw ng birthday ko, February 21, hindi ko yan mag-celebrate. Walang mangyayari na celebrate ngayon. Mamigay ako yan, mamumudbod ako ng bigas. Yan ang panata ko. Kis ado gakatubuan ko iwit sang pangkos tubo day. Mayroon tani kung color brown lang. Dugay-dugay mamutang ko chinsanso to. Tok amo ha kay more on comedy. Tapos is PJ. Oo, huwag niyong panuurin mga bata niyo sa akin. Hindi kayo sinasabi ko, hindi ako yung vlogger, bold star ako. Kamukha ko si Princess Diana na bold star. Ganito ang tsura ng mga bold stars, bundok ko. Yung ginatira kanina sa mga inom na tuba. Ganito ang bold star, sabi na yung customer mo, yung mga mananggiti, mag-obras na lang na 30 pesos. Pero ba, believe ako yung sa itsura ko na talagang epektibo talaga ang Maxipil at si Sanso. Samtang may mga butigon nga hindi mag-ako nga nagumagamit kayo ng red job, hindi ako yung titigil ng paglalagay ng Maxipil at saka Chinsanso. Minamarinate itong mukha ko yung gabi-gabi. Kailangan aminin nyo na yan na gumagamit kayo ng mga red job. Kasi hindi rin ako yung titigil ng anong ting. Ang kulay ng buhok sa mga nagtanong, aksidente po ito kung bakit nagkaganito. Ang totoo pong kwento, ganito. Kulay ng buhok ko po, pula. Pumunta ako sa dagat, naligo kami doon sa may Manapla. Naiwan ang kulay sa tubig. Nagloblob lang ako. Pagtayo ko, ang kulay ng buhok ko nandun sa dagat. Nagkulay pula ang dagat. Tapos, naging po siya pink. Hindi pa ako hindi ko nakontinto. Nagpa-blitzing ako sa salon. Sabi ko kahit patay ng buhok ko, okay lang. Nagpa-blitzing ako. Tapos nang nagpa-blitzing ako, nilagyan ko ng kulay green. Kasi gusto ko sundin sana yung kulay. Gusto ko gayahin ang kulay ng Madam Kilay. Aksidente lang to dahi. Kumanda pa ko. Minsan ang mga aksidente, makatulong. Tapos ginawa ko, nilagyan ko ng kulay green. Nag-fade ang kulay green. Nang nag-fade po siya, itong kalabasan niya po as gray. Yan. Ganda-ganda, di ba? Barbie ako, ho? Akala nila wig to, totoo mo bang buhok yan? Hindi, ninakon, totoo nga buhok yan, isang tupad balay namon, balaan nyo na nakadikit sa akin, buhok mo talaga yan. May mga tanong, buhok mo talaga ini kaimbang? Hindi to buhok ko, buhok to ng kapitbahay namin, na nakadikit yan ho. Tapos, itong bangs ko, aksidente rin ito, na nag-imot-imot ako ng isang araw, gupitan ko to kasi dry na dito ho, bumagay sa akin, dahil lahat aksidente lang yun dahil, kung bakit ako nag-bangs. Biga-biga ko niya itsura mo. Magkalakat ka sa dala niya, mapahitan ka pa niya kung naman yung oras niya. Mamang namit gidang tubo.
Duwa lang gining lalabasan kag makatuan ko ga. Kung lalabas ako sa bahay sa gabi, dalawa lang maripan ako o masaksak ako. Duwa ka bilog lang gid tapos mauldapan ko tapos ipatulo ni nila sa ako ng mga nantarnis nga iniyog. Hi Tina, ilang ganito kaganda mo kung Barbie tapos ga pang-ustubo ay nalo. Wala nang arte-arte benepisyo din sa katawan ko dai more on water lang ako mamaya. Buwas maluto ko sa ang bagungon nga may gabi. Tuto kayo huwag kayo mag-absent kung gusto nyo yung mabumalik ang malusog nyo na katawan, mga healthy nyo na katawan. Manood kayo araw-araw sa akin. Huwag kayo matakot yung mga chubby at mataba kayo. Dahil ang labanan ngayon, anhin mo pa ang ganda ng katawan. Kung sa National ID, muka lang ang kailangan. May mga taong na mga kaganda-ganda ang katawan, wala naman muka. Tsura nila, Dok, pasayan. Oo, may mga tao na ganyan. Pero dito, yung labanan, ako wala akong suso. Wala ako, I have nothing. Wala akong suso. Pero importante, may nipple ako. Yun lang. Bukas naman ko dyan. Bukas naman ko. Lagaw ko sakit. Tanga sakit. Pakikaungan ko pa sa buwas. Hindi hadlang ang pagpangos ng tubo. Wala. Kung bakit kailangan yung iba dapat i-recall ganito, level up na dapat. Wala ko hindi ako yung mag-level up. Ganito lang yung ako, simpleng buhay. Nasanay ko yun na simple. Dahil biglain nyo ko yan na magpaganda, magpalagay ng suso. Para ano? Kasi kung may suso, ako magbayad din ako sa mga lalaki. Ganito lang yung bangs ng katapat ko, tapos aksidente na kulay. May magtanong, Erika, anong kulay ng buhok mo? Accident color. Yes, this is an accident color. Create your own vinegar. Oo, nag-create lang ako ng kulay. Green to dahil nag-wash out. Dahil ganitong kulay. Ganda-ganda na yung... Pagka ganito, na mga bold star nga sa mga Annabelle. Oh, screenshot. Bold star na post. 123 bold star. Tapos Mama Mary na post ganito. Kagwapa ba na in love ako sa... Dahil mag-ipon ako. Dahil makakaskip. Mag-iipon na in love ako sa self ko. Uy, anong bang sakit ito na mayroon ako? Dahil kailan? Ipatanggal ko yung ribs ko. Butin ko yung sa akin, dahil. Oo. Kasi, mag-ipon ako. Madam, dagdagan yun yung star ko, dam. Para makaipon ako, mapapunta ako sa doktor. Ipatanggal ko yung dito ko para maabot ko sarili ko, dam. Na in love kasi ako sa self ko. Ay, gusto ko na ginunayon, lawas ko yung paano ko ni maanong lawas ko ni Erika, wala ka man nag-PM sa akon, Joshua, Chucho. Ay, oo, wala ko ka, sa imo. Ikaw lang PM sa akon, mano tahaw? Hindi ko, busog ko kanaan, basi maguluwa mga peanut butter ko. Daso lang, Joshua. Dako na ginaaw. Joshua. Ang kagwapo naman kay Joshua. Joshua Chucho Distro, no? Ayan, may mga booking na ako dito. Huwag muna ngayon, pizza 15, marami akong babayaran. Mag-PM ka sa akin, mga katapusan na lang. Unahin ko muna yung mga bill namin. Nagpapahan ka lagi sa akin, Joshua. Basta ito, hindi man nakalabot ang tinai ko. Dugay-dugay nga daw, wala ko katilaw, gulpihon mo ko isang gamay. Basta maghurot, huruton, nakahangin ga. Dako, naga. Siguraduhon yung alay ka mo kapangagad-ngagad sa akon, doon ang mapunuran man ko. Oh, Diyos ko. Magagad-ngagad ka mo, basi kagagmay. Sinay, do, hindi man ay makalabot sa doon ginapangalimog ko lang na yaguro ga. Kauna ka mo na luto ang lusod. May atdog na luto, yung bata atdog. Ayan po, nagpa-banks lang po ako na iba na po yung minsan dahil mga banks dahil swerte na dahil sa inyo dahil. Labing ko daw, dako kanta, dako na sa puklo, guruay. Yung iba nag-banks siya, kaya ang ilaagtan, dako. Dako na sa puklo, pero sa totoo, hindi man nausong, dako man puklo, dako agtang. May ara ka dyan nga daw, wala gali puklo. Pero ang agtang, lapad-lapad o plaza. Amo na sa itsura sa mga Koreana ngayon, no? Latest na Koreana, yung mga
Chini tiri kong kong kong, chili kong kong long, hininga agi, wala giti. Namit ka siguro iri ka imbang. Super. Ginaputahan ko ni Magic Sarap, gaya may sabor na niga. Oh. Carla Chuang, thank you. I love you. Marie Chris Lacson, Glidira, I love you. Christina, Malcontinto, namit ka siguro, Erika. Paano mo mabalaan kung di mo ko pagtilawan? Puro ka lang wakal. Nakatuwa ako di sa balay. Ready to fight. Naku, wala ko panty sa bungho. Joshua! Puro ka lang ano ginapalaway-laway mo ko. Basi ko, agi ka man, Joshua. Ang lalaki nga wala nagapatol sa agi. Agi man gali. Si Chance, magbanwa. Hello sa Chance. Shout out from Iloilo, no? Dislati. Marie Chris Lacson, I love you. Basi, ginamitan ka, Madam Balahaw. Ano, bongbong? Ria Almiro, hello. Cutie Jing, shout out, good evening. Dapat ko magsinuplada ka mo, mag-glad ka mo, mag-sleeveless ka mo, ang inyo ilok puti. Tapos ang tanong, paano mo matulungan ang kaibigan pag mabaho ang bunganga niya, mabaho ang kilikili niya? Paano mo siya matulungan sa pamaraang hindi offensive? Gawin nyo, sekretuhin nyo. Kahit hindi Paskwa, kahit hindi New Year, regaluhan nyo sila ng Rexona. Tapos regaluhan ng toothpaste at saka Colgate. Toothbrush at saka Colgate. Pag sinabi niya, bakit mo ako niregaluhan? Alam niya na yan, oo. Kaya amo nang gana sa mga kaibigan ko, mga mabaho ang nga, ginarigaluhan ko na yan, mga ganyan, ng toothpaste at saka toothbrush. Guwapa sa ako, no? Pa-pictorial ko buwas bala. Kung balaan mo lang, tani, ang ilong mo nga gupi, pilion mo pa, ay... May mga taong pangit, huwag nyo sisihin ang sarili nyo kung pangit kayo. Dapat kung pangit kayo, hindi kayo maganda, at saka wala kayong confidence sa sarili nyo. Study hard. Pangalawa, hindi maglabay-labay, nga gauba, kaya pangakig akong viewers. Mga chan nyo, lagko padaan. Wala sila naganahan, imbes nga maganahan sila, lumasuka sila. Pangalawa, study hard kung hindi masyado maganda. Kulang sa height, hindi maganda ang balat. Study hard. Huwag landi-landi, ha? Pero kung guwapa, kaya pwede ka kabiga-biga. Basta sa yung tsakto. Kanya akalaw, ay pagkadaan sa imo, do halay ka pa ka biga-biga ang mga lalaki daw, mga into, mga daan, ay do biga-bigaon to sa payton, tabala. Kag magbulosong ka mo, wala amay, mayo lang ko daw pariyos, na ka mo sa akon ka diskartidura, nga biskan ibutang sa wayang, makakaon lang yung hilamon. Makaon lang ko yung mga sisi, mga mga suso. Ha? Amo ginahambal ko sa inyo. Always be positive. Laging tandaan, pag hindi maganda, study hard. Huwag landi-landi, halay suksok sa mga highways na. Kung magsuksok sa tapos naglupad-lupad, kang doburador ka. Shout out sa mga amiga kung ano nagaburador, doburador, naglupad-lupad. Genius Olivia. Oy, shout out pala dyan sa kay Madam Aya Shimiso. Diyos ko, hindi ko na shout out yung sponsor ko sa supa. Nakalimutan ko. Nagsinako ko. Sa mama niya si Genius Shimiso, linagaan dira sa reclamation. Pakadto sa breed ko, tilawin yung ilang linaga daw soap number 5 ang sabor. Lapuyot. Ang lipstick ko dito na lang, wala na dito. Mamaya magre-retouch ako, ha? Hindi ko yung papayag niya habang buhay. Ganito lang yung tsura ko ya. May mga pangarap din ako sa buhay. Gusto ko pang gumanda. Bahala nyo baka kunin pa ako yung model ng Baygon Katol. Ayan lang po sa lagi. Tandaan pag may kaibigan, mabaho ang bunganga. Regaluhan nyo sila ng toothpaste at toothbrush. Huwag nyo sabihin, day mabaho ang bunganga mo. Day ang mo'y kilikili, may putok ka. Day model ka ng guabajili. Regaluhan nyo ng Rexona. Ngayon kasang buhok mo ga. Thank you. Hoy, ha. Maureen Rodrigo lang. Anski, haya. Dan, share dan. Ayan, ayada, Marin. Ginanta naging kay Marido. Shout out, no? Sa Ruas Capis, no? Kasi sa mga kamiga ko da. Si Bonilla, kag si Singoto. Si Ilra. Tagpila kaayahan irikaman. Handom kag dum. Pila ginong offer mo gahaw. Nagbaka lang dulce ka. Imo tsura na to do, tsura sa kanta Carpenters.
We fall in love in the first night that we made. Together we've been happy. I have very few regrets. The ordinary problems have not been hard to face. But lately little changes have been slowly taking place. You're always finding something is wrong in what I do. Si Chay Tita, na balang manicurista ka nag-retire sa plaza. Mo nito kayo. Si Chay Tita. Sino nag-angry sa Gcash naman? Ang nag-angry, ipang black na bala. Tita Posada. Hindi talaga sila kailangan. Tita Oo. mo Posada. Anong pangalan niya? Tita mo Posada. Taga-diin siya. Nag-angry, pang gindugangan niya, pang sala ya ho. Mga may edad-edad, yung bala nga daw ka, mga ano, bala ka, mga kwan. Amo na kayo mag-edad-edad, dapat palapit ka sa Ginoo, magurampo ka, manalangin, di kayo may mga edad-edad na ito, nag-angry pa sa akin, dinagdagan yung pa kasalanan niya ho. Mga ganyan, dapat ibuhos nyo na yung time nyo sa panalangin. Buwasan yung kasalanan nyo. Gapangamuyo ka mo dapat, hindi kayo nagdugang pang biga-biga di sa akon sa Facebook, kag mag-angry-angry niya ka mga malaam na. O, i-block na sa. Init ng ulo ko yung mga gabato, tigulang, matakaan ko. Gabato, dumugay sa bata. Beautiful hair lang. Mga gabato ko yung dumugay, gabato yung pitos gani. Pagsulod nila sa buli ko yung napiswitan ko sila. Pagsulod nila, ibuna ako sila, guluwa sila ga. Sa mo na amalang ko, may edad ka na kayo, ano, nugay lantaw-lantaw sa mga agi. Kaya ang agi, makasasala na sila by nature. Makasala kami. Kang mag-uro angry ka na, kung nag-init pang ulo mo. Kaya duwa lang din papuntahan mo, kung manood ka sa akin, ma-enjoy, ma-good vibes, o mabuisit. So kung doon ka banda sa nabuisit, dinagdagan mo pang kasalanan mo, tulog! Teka, ito lang, lantaw, di ka magkusmod sa akon. Wala mo ko yung panghagad, yung lantawon mo ko diya ka, sulod lang kamo yung golpe. Ako pa yung dominaron yung ako niya Facebook, ako niya live. Gwapa pa daan sa ako, no, dos marimar ko. Nang laking ganyan itsura ko yung, doon na in love ko isa sir ko. Paano ko ni maunay lawas ko man? Mapakasal ako sa